meron ako. Hindi! Nagkaintindihan na sila. Nadine Lustrik. O nga pala si James Yapper para magatid ng balita na sa Pilipinas. So alam ko na miss nyo. At agad simulan. So wala yung kwento yung nangyari kay Adam at kay M. At alam ko nakita sa social media yung kanilang paglalabasan ng kanilang emosyon sa isa't isa. Pero bago ko to simulan, sa lahat ng mga nakita ko drama dito sa lalo na sa influencer space, napaka-mature nila. Alam ko meron tayo iba't ibang mga nararamdaman o mga bias pagdating sa mga ganitong topic. Di ba, mas nag-side sa ganito, minsan nag-side sa ganito. Ang pinakagusto ko dito ay overall ay nagkakaintindihan sila. Pero pag-usapan muna natin, sa mga di nakakilala, si Adam ay isang YouTuber na pupunta sa iba't ibang parte ng mundo at nagpapakita ng mga challenges para mapapasaya ang kanyang audience. At dito nakilala niya, mamaya papanoorin natin, si M sa Thailand. Kung pinakilig tayo na Hello Love Goodbye, ito pala ang sequel. Ito naman pala magpapalungkot sa atin. Natulog lang ako. Nagkabati na sila. At nagkabati as in, hindi na sila nagpa-post online na kanilang awayan, pero break pa rin sila. At yun dapat ang isang mature na relasyon. May kanya-kanya sila mga pagkukulang doon, pero yun nga, hindi naman dapat kasama doon ang madla. Importante, nagkaayos na sila sa dulo, diba? Yan ang isang relasyon. So kung may natutunan tayo doon, yun ang aking nalaman na minsan, itulog muna natin. So yung mga narinig nyo kanina, yun lang yung mga nangyari nung gabing yun. So ngayon, okay na sila. Kasi lalaki lang at maraming opinion ang dadagdag na di naman kailangan. Kasi gusto pa nga daw niya, mabuo pa yung relasyon. So dito meron akong whole ass yapping regarding dun sa may point for point pa ako. Wala akong buhay. Kasi gusto ko syempre pakinggan ang kanilang both sides. Pero sa kabutihan palad ay nagkaayos na sila. So if fast forward ko na lang to at diretso na lang tayo doon sa natutunan natin. Hindi naman lahat ng breakup ay merong may kasalanan. Ganyan talaga ang isang relasyon na gusto mong ipaglaban. Or ayaw ipaglaban, di ba? Kung naka-move on na kayo o nag-grow apart na kayo, kasama yan sa buhay. Hindi kailangan mayroon dyan tama o merong mali. Pero sa lahat na nangyari sa kanila, thank you for everything. Sa love, sa kindness, sa tinuruan na abay nga ang tawag niya. Di ba? So, bago ko mabigay aking unsolicited opinion tungkol sa dalawang to, panoorin mo na natin nung nagkakilala sila. Alam mo naman ako ano, isa akong hopeless romantic eh. Ating pera. Ito, may 2.5 Thailand edition. Ay meron ako. Hindi! Bakit? Pero minsan kailangan natin pagdaanan ng sakit para mas lalo natin lasapin yung pinagdaanan nating saya at tamis kasama ng taong yan. Mine is your friend M. Balik sila sa friends. Hindi. Baka mabuti naman sila mga tao eh. Hindi lang talaga sila bumagsak sa tamang hulog. Hindi naman sa lahat ng breakup merong may mali. Minsan talagang naging train wreck na lang siya. Nagkamali na ayaw naman talaga sirain. Di ba? Minsan umaabot dun eh. Yun yung naramdaman ko sa mga video nila. Ewan ko, mali lang ako. Baka rose-colored eyes lang ako at di ko nakikita yung mga red flag nila sa isa't isa. Pero wala ko nakikita. Pati na, pula na rin ako. Bili na kayo sa ating comments. Tulad na sinabi rin ni Adam kanina, lalaki lang to at hindi nyo naman kailangan opinion natin. Mas kilala na lang isa't isa at makikita naman natin sa mga sagot nila sa isa't isa to. Hindi naman ito yung tulad ng mga toxic na mga influencer na nako-content natin dati na talagang pareho silang kupal. Hindi may okay sila. So siguro open communication lang. At least kung meron man tayo nakuha sa breakup nila, ito yung pagiging responsable natin sa ating pakikipag-usap sa ating partner, diba? Na i-open up natin lahat sa kanila. Importante, nagkaayos na sila sa dulo, diba? Yan ang isang relasyon. So kung may natutunan tayo doon, yun ang aking nalaman na minsan itulog muna natin. So yung mga narinig nyo kanina, yun lang yung mga nangyari nung gabing yun. So ngayon, okay na sila. Yan na naging weakness din. Silang dalawa nung nakita sila sa Thailand. Tulad na balita na, ito na ba yun ang kay Nadine, pag-usapan natin saglit, na nag-plug siya ng ML ng isang online gambling app. At nagkaroon ng kaliwat kanan ng bangayan ng mga netizen. Isang netizen, bakit? Ang dami-dami naman mga celebrity na nagpa-plug dyan. Ba't hindi kayo nagagalit siya? Kasi si Nadine, kaya kayo nakasar. At totoo naman, marami pa iba mga influencer at celebrities na nagpa-plug ng gambling. Well, yun nga, marami naman tayo ng nadaanan regarding sa gambling, yung kanya mga moral ethics na kasama, sino ba nahihirapan dyan, may mga tao naman na responsable pagdating sa gambling. Pinag-usapan natin lahat yan sa ating finance video, panoorin nyo. At naglabas dito si Sian Gaza ng kanyang another unsolicited comment regarding sa mga nangyari. Basahin nyo na lang. Medyo nag-agree naman ako sa sinabi niya, pero lang din sa parte na to. May lifestyle na kailangan i-maintain. Ang lifestyle ay maaari mong i-adjust kung wala na doon yung kakayanan mong kumita. Pinag-usapan
Pag-usapan natin sa video yan. Yan ang nagiging financial problem ng kahit mga mayayaman na, yumaman ako, pwede kumita ako 100k, dapat yung gastos ko pa 100k din. Paano pag hindi rin yung kinita mo? Which is yun yung nangyari. Wala mga projects daw, may pipitik-pitik lang daw na barya ng TF. Kasalanan yun ni Nadine. At hindi dapat rason nakakagat ka sa gambling. Kahit hindi ko naman siya masama yung gambling. May mga tao responsable sa paggamit ng kanilang pera kung gusto nila onting dopamine hit sa pagpanalo. Pero ang kawawa dito ay yung mga tao hindi handa pagdaanan ang isang addiction. Kasi addiction di mo nakukuha pag natatalo ka eh. Pero pag nanalo, kasi sabi sila ng sabi, bakit? Baka malululong lang naman yan. Yung baka nalulong na dati pa eh. Hindi. Nagsisimula sa addiction sa una mong try. Ngayon, may mga taong susubukan pa din yun at hindi naman ma-addict na parang okay na ako, ganun ako eh. Nung naglalaro ako ng poker, parang okay, kung ano yung mawala dyan, okay na yun. Masaya na ako. Na-play out ko na. Hindi na ako naghahanap doon ng pera. Pero tatama yan sa mata na isang tao na hindi handa para sa emosyon na yun. Hindi handa para sa proseso na yun. Oh shit, nanalo ako. Pwede pa akong kumita. Dumoble yung 200 ko. Para napasok ko ng 20 mil. Baka maging 40 mil. Ayun na nagiging epekto ng addiction. Tama lang naman na i-point out to ng mga tao. At pero nasa karapatan naman ni Nadine na mag-plug ko anong gusto niya. Totoo naman yun. Pero may karapatan din ng tao na i-voice out ang kanilang opinion sa isang celebrity. Sa isang tao na nakikita ng tao sa social media na lagi nakikita ng ibang tao. Yes, marami mga responsabi ako. Kaya fan ako ni Nadine. Tama nga naman. Hindi ko naman sinusuportahan yung kanya pinaplug. Pero sinusuportahan ko si Nadine. Wala problema doon. Tama rin naman yun. Pero para sabihin na may lifestyle na kailangan yung maintain, hindi mo kailangan maintain niya. Pinag-usapan natin yan. Nakasira ba siya ng pamilya? Yes, pwede. Kasi paano ko yung kanyang tinamaan na ads na tatay, diba? Na hindi naman sanay. The first time niya makatikim or 18 years old na meron ng pinapalaking pamilya, kailangan ng pera para mabila ng gatas yung kanyang anak. Nakita, baka pwede nga ako manalo. Diba? Pwede siya malulung doon. Alam ko yan. Kasi pinagdaanan ko lahat yan. Nag-plug din ako niya dati. So, alam naman ng lahat yun sa noong pandemic. Pero alam ko na, shit, mali pala yun. Hindi ko na ginawa simula hanggang ngayon. Sober na ako kumbaga. Kasi alam ko, hindi rin ito nakabuti kasi simula ako yung sa Dota na klase ng gambling. Kasi doon ako nagbapasok ko ng mga skins, binibenta ko. Tapos yung lumapit sa akin na promotion ay malapit sa Dota. Kasama sila sa Dota Sito, pumayag. Tapos pagtagal-tagal, nakita ko, hindi rin pala maganda to, hindi rin to nakatulong, at hindi rin to makatulong sa mga taong hindi naman tulad ko na kayang kontrolin yung sarili nila. Tinigil ko din. Hindi ko naman yung tinatago sa kahit kanino. So dito, kaya ako sinasabi na ito yung naging bago kong way to process yung nawala akong feeling na yun. Which is yung sa stocks nga. Meron siyang risk na meron din ang gambling, pero hindi siya gambling. Pero siguro kung day trading nga. At pinag-usapan natin lahat doon sa video, ayoko na balikan ulit. Pero gusto lang pag-usapan yun dito kasi sinasabi niya na hindi naman daw yun masama. Ang addiction ay kisimula sa unang-unang pagkakataon niya. Sinabi yan dito sa Parkway Institute Behavioral Health System. Not everyone who drinks alcohol, takes drugs, or gambles becomes addicted, although there are certain risk factors that make some people more susceptible to addiction. Ibig sabihin, mas vulnerable sila. Yan nga, mga mataas ang stress, kailangan ng pera, 18 years old, mga tatay nagipit, nanay nagipit, kailangan ng pera. Yan ang nagiging kinakapitan ng addiction. Diyan nagsisimula yan. Pwede din sumama dyan ng kanyang genetics, kakaroon siya ng dopamine hit na mas mabilis, na nag-e-enjoy siya agad, pananalo siya kahit kakaunti lang. May mga mental disorders na simula pa lang, may high stress lifestyle, which is yun nga, yung kulang sa pera. Yan ay kasama lahat dyan. At yun ang ino-open up mong sugat dyan. Yan yung pinag-uusapan dyan. Hindi dahil, hindi yung mga tao responsable. Alam ko maraming tao dyan na nagagamble tulad ko na okay lang, healthy ko siya na ilalabas, healthy ko nagagamit yung pera ko, na alam ko ay kontrolado ko. Yung mga taong hindi, para sa kanila, yung mga tao nagsasabi na nakakasama tong pagpa-plug ng gambling, para sa kanila yun. At yun din na nakita ko, kaya ako nagbago. Yun. Kaya nga mas ramdam ko, kaya nga mas may hugot ako kasi pinagdaanan ko siya. Nakita ko gaano kabobo ang gambling. Ay isa pa siguro na nakasalita ay si Nadine ay naging ambassador ng mental health. Alam natin na nakaka-apekto sa mental health yung mga nalululong sa ganyan. So yun ay isa pa dun. Sunod na balita kina Panguli. Gamer ka ba? Tiyak na magugustuhan. Ito Nadine lose streak pag natalo ka sa larong to. Pinoy. Dahil nito makipagsabayan sa mga sikat na video games at e-sports title. Pero pa rin game na tiyak napapatok sa Ano tong larong to? Enthusiast. Pinoy Ang online game na dinevelop ng mga Pinoy at kaya makipagsabayan sa mga sikat. Kaya ba may pagsabayan niya sa ano? Sa deadlock? Siksik ito sa adventure at challenges. Makikilala rin ang major Well, pwede pa naman gumanda. sa Lubu, Guinevere at Malakas. This is Okay. Pinasok si Malakas to really elevate yung quality natin. It is actually very Ayun na nga, gridlock. comparable to the But standard. deadlock is sa Steam? Hindi tayo mapapareha with the quality that we're pushing out.
Naniniwala din ang developers na bukod sa pagkakaroon ng esports athletes, makatutulong ang mga bagong laro para maipakita. Tama, pre. Yes, hindi siya ganun kaganda. Pero kailangan kasi maging hindi muna siya maganda para gumanda ang isang bagay. Kasi paano mo malalaman, di ba? So ito yung stepping stones. At okay lang to. Alam ko yung mga kupal sa comments masyado pa maaga pa mag-judge. So antayin mo muna natin na alay mo, makuha yung mismong rights ito, mapaganda pa, mapasukan pa ng pera. At lalo lang din gagadi at maganda makita. Nagawa talaga natin. Yung mga mismo mga Pilipinong developers sa AAA din naman ang ginagawa nila. So bakit natin hindi ilagay dito? Ba alam nyo, may mga gumawa doon sa Until din. Paano kung talagang Pilipino lahat yun? As in, pati subtitles, lahat kompleto. Diba? Mayroon tayong sarili nating horror genre. Ang dami-dami natin mga mitolohiya na pwede gawing horror. Ang sarap laruin, no? Bakit hindi na lang talaga sa atin? Walang mayroong malaking kumpanya na nagbabackdoor. Ba't hindi tayo magsimula ng sarili natin dito? Diba? Masarap makakita, no? At doon natatapos natin mga balita na yun. Sana nag-enjoy kayo. Comment pa kayo ng mga naging issue na gusto nyo natin. Ako si James Yapper para mag-attend ng balita na sa Pilipinas. Shoo!